Indoor plant. Ayan o. Makatulong sa papabawas ng init. Mag-provide ng more oxygen sa kwarto niyo. Ayan. Yan ang indoor plant. Makatulog ka ng mandi dahil sa indoor plant na yan. Kaya, ito sa inyo. Put an indoor plant. Dito, nakagala ko sa kaibigan ko. Ayan, indoor plant siya. Maayos